to mga boys. Bagit kaya pang dinadakpan sa atong pagpamasol. Itom na kaya itong naong. Itom na kaya itong naong. Kainit kayo itong ato dito ganina ng masol ko. Tara itong pasol mga boys. Bagit tayo nadakpan. Ambot na lang yun yung taon na eh. Kaya tayo pamasol na ni. Wag po tayo madakpan. Kapoy kayo. Kapoy kayo. Karate karalingaw magyapon kay makawawa po sa stress mga boys. Pero suggestion ako nga before mo mamasol, kaon naman mo be. Kaon mo dahil kay mapas mo. Parehas mo na ka. Niwa na kay ko. Niwa na yung mga ko. Pakta sa kong taon. Niwa na kay kustan na. Di ako pamasol. Di mo kaon. Di mo mahaw. Tanawa o. Asan taro. Nata si Sarpe. Gabaktas na. Layo kay stanan. Kapoy na kay ko. Ganin na ra. So oras sa sugod mga ko is alas 6. Alas 6 ko gasugod na. Karon hapit na alas 9. Wako ikon dakpan. Kahoy stick na ako nadakpan. Yak. Init-init lang tawa. Tanawa di ako agtang. Ito mo na gininig. Unya, tangtang ani yung mask. Ito mo na ni diri dapit. Nya diri kina ana. Mulin niya ginabahala mo dai. Ano ni o. Grupo ko no ito diri o. Matag mga vlogger diri mga koy. Choy-choy ko na ba. Choy-choy. Mura ta ka nang. Ito gani akit bahay gang bitaw. Akit bahay gang eh. Inani mang naon pero nalay pinag-GoPro ka na i-vlog nimo ang imong pagpaan bakit bahay nimo ba